Napaka-convenient. Nasa kanya na lahat. Nasa kanya na daw Nasa kanya na lahat. Ang sasakay na lang ang wala. This is the Changi Journey M60 7-seater in wide. So affordable, yet it's the biggest multi-purpose vehicle in its class. Thanks to the Laos Auto Group, na-introduce ang Chinese automotive brand na ito sa Pilipinas last year. Shout out to Changi Automobile Pampanga for inviting us in their main branch to test and see its full potential as one of the bike group subsidiaries. Their largest branch is located here at Jose Abad Santos Avenue, Macabacle, Bacolor, Pampanga. What I like about Laos Auto Group dealerships, Ariel, is that they are making sure na safe tayong mga customers, especially ngayong pandemic. Tama, Nicolette. Kaya pagpasok natin dito sa Changi main branch, may health protocols tayong sinusunod. Don't forget physical distancing lagi. Nicolette, excited ka na ba sa magiging guest natin ngayon? Oo naman, Ariel, kasi maganda yung kwento niya dahil napakasipag niyang tao, no? Oo. Imagine, nagsimula siya sa pagbibenta ng mga encyclopedia. Yung mga set, no? Hindi ko alam yun eh. Sorry, explain. Hindi rin ako nagkaroon ng ganun dati kasi mahal yun eh. So, nung mga bata-bata pa tayo. Nung medyo bata pa siya, dun daw siya nagsimulang magbenta. Okay. Ganyan. Tapos naisipan niya magtayo na Until ngayon, ang business niya is the Liquitech Water System at ano pa ba yung dealership niya? egg dealership. Oh, may egg dealership pa siya at dahil pandemic nga, pinasok din niya ang courier business. Oo. So, Deliver ng mga parcels. parcels sa paborito niyong mga shopping websites. Diba? Hello, Nicolette. Jones, nandito na ako sa Maxes Bacolor. Nasaan na kayo? Okay sir, sige po, malapit na rin po kami. See you. Sige, hintayin ko na kayo ha. Sige. Okay, Sir Ben, itong Liquitech, no, na business mo, can you tell us more about this? Kailan to nagsimula at sino yung katuwang mo sa business na to? So, actually, nung na-engage ako sa water treatment last 22 years ago, medyo matagal na. Sa ibang company yon. So, after mga 3 years ako sa company, naisipan ko na magbukod na lang ako ng sarili ko. Siguro nag-exist siya ng mga 20 years na o mga less than more than like So, sino po yung mga kliyente nyo dito? karamihan halos dun yung may mga water station usually yung mga water refilling station yung mga customers yung mga nakikita client natin mga na machines. yun po Kayo yung nag-i-install? kami yung installer, kami yung nagsa-service, maintenance, replacement of filters, gano'n. Yun po yung lagi namin ginagawa. So Liquitech dati siyang Fast care water treatment. So saan ba yung business niya located? Noon po. Oh, Noon actually sa Apalit kami Sa nag-start. Tapos nulipat kami sa San Simon. Ngayon nasa Arayat. Arayat na. Pero yung mga kliyente ninyo? Yung pa rin sila. Kasi more on calls naman yun. Okay. Yung mga clients. Sir, nasa egg dealership din kayo na business. Paano naman kayo nagsimula dito? Nung nag-start yan actually before pandemic. Nung nakita ko na medyo bumababa na yung sa water treatment kasi nag-pandemic nga, wala namang ganong nagpapagawa na ng water station ng mga panahon na yun. Naisipan namin ni misis ko na mag-egg dealer muna. Actually, hindi ko pinocus yun nung una. Tapos nung nakita ko na mas okay pala, may extra na medyo hindi naman kalaki. Pero natawid namin yung pandemic na yun. Dahil sa egg dealership. So, dun sa umpisa ng ECQ muna tayo eh. How was it po? Maganda yung pick-up ng business? Nagbago ba o same lang yung demand and supply? Sa pong business yung sa egg Sa egg dealership. Actually, nung pandemic, napakalakas niya. Nung first week ng pandemic. So, kulang kami ng demand. Nagkulang din yung supplier namin. Tapos, nung nag-new normal na, sobrang dumami naman yung nagtitinda ngayon.
So, ang dami naming competitor. Kahit saan, ang dami. Dati kami kasi, ang laban na lang namin, dinideliver namin sa mismong kung saan nila gustong pa-deliver. Unlike doon sa tabi ng kalsada, di ba? Hindi mo alam kung gaano nakatagal yon, na saan ba galing talaga yung source nila. Yun na lang ang panlaban namin. So, medyo upgraded yung service niya kasi Oo, di ba, may dinideliver. delivery na hindi lang Right yung at your mga doorstep, bibili mo no? sa Ibang iba-ibang stores. So, nakatulong talaga sa inyo yung sasakyan. So, yung sa business ninyo, no? Oo, laking tulong ng sasakyan. Kung wala sasakyan, palagay ko, hindi mag-exist yung business. Kasi, yun ang ano namin sa service namin, pwede namin i-deliver sa inyo na hindi na kailangan pumunta. Kasi nga, pandemic, di ba? Katakot yung tao na lumabas. Oo, walang lalabas sa mga panahon na yun. Kahit naman sa'yo siguro. Kahit sa akin, puro delivery. Pero sir, meron pa kayong ibang discarding ginawa ngayong pandemic, tama ba? Oo, yung nakakayaman, nag-deliver din ako ng mga parcel, gano'n, mga online seller, dinideliver ko yung mga mga product nila. Hindi yun nakakaya. Hindi yun, marangal po na trabaho yun, sir. Actually, proud nga ako. Marami kang na-proud ako discarding dun sa- ngayon talagang, kasi maraming kailangan darating. tawid yun eh. So kahit dito sa business yun na yun, kailangan talaga yung sasakyan. Sasakyan pa rin. Napaka-importante ng sasakyan. So sir, ngayong pandemic, gaano ka-importante, no? Or mahirap ba para sa inyo o mas madali yung more than one yung negosyo? Hindi naman ganun kahirap talaga ito. Yung maraming negosyo. Basta natututukan mo lang. Tama. Importante yung natututukan. Mm. Kasi mahirap parang sayang yung pagod mo kung Oo. hindi mo rin matututukan, tapos mapapabayaan. Oo. So, gano'n naman ka-importante or nakalaga na yung tulong na ibibigay sa iyo na may katuwang po kayo sa buhay. Your beloved wife, po. sir. Actually, malaking bagay. Unang-una, kapag sa negosyo, mapagkakatiwalaan mo siya. Siyempre. Hindi ibang tao. Tapos, kung anong hirap na ginagawa mo, ganun din ang sa kanya. Kung anong ginhawa, siya rin madadamay din. Ganun sa palagay ko. So, dahil marami na kayong businesses, no? So may water treatment, may egg dealership, tapos Courier. career. So, syempre, ang ano mo dyan, sabi mo nga kanina, sir, yung importante may sarili yung sasakyan. Oo, number one. Kasi palagay ko walang mangyayari sa negosyo kung wala kang sasakyan. Ano po ba yung una nyong hinahanap sa isang sasakyan bago nyo ibibili? Maniwala ka, hindi ang presyo, siyempre. Tama. Number one. Ang quality. Tapos, kung spacious siya, malaki ba siya? Kaya bang i-deliver itong gusto kong mangyari? Mamaya, Nicolette, sasamahan natin si Sir kung sa sasakyan niya, kung ipapakita niya sa atin yung mga nagustuhan niya na features. Bakit yun yung napili bakit niya yung sa napili sasakyan? niya sa sasakyan. Yes, sir. Actually, ngayon meron akong deliver. Kung gusto nyo sumama. Uy, sama tayo, sir. Sige po. Talaga? Samahan po namin Kaya kayo. naman sa inyo. Para malaman natin kung po paano akong ba yung routine Wala akong ng isang papasweldo sa inyo. Changi takes pride in its features and advanced technology. Also, we have the Euro 5 engine for the M60 for its emission standard, which is nangunguna for most brands dito sa Pilipinas. Astig din itong Tiger front grille at Tiger Eye inspired headlamps. At we have LED daytime running lights. Dagdag ko pa sa exterior ng MPV na to na may pagka-sports element. Double 5-spoke alloy wheels, Keyless entry tayo sa Journey M60. Just push the start and stop button for the engine. Digital rin ang 12-inch indicator cluster na pwede mo ring i-customize. under the hood, this Changi M60 delivers 114 horsepower and 148 Newton meters of torque. The best in terms of power with its 1.5-liter 5-speed manual transmission. Ang ganda ng two-tone full leather seats at masasabi mo talagang sosyal ang trims at cockpit design sa loob. Gusto ko din tong 9-inch LCD touchscreen monitor na sobrang handy. Pinadali ang pag-configure sa settings ng dual aircon, Bluetooth interconnection at audio sharing.
Priorities din ang safety at comfort, kaya we have dual front airbags at Isofix child seat. Pati ang rear view mirror, may built-in dashcam na rin. Sir, sa tingin mo, ano yung kailangang dapat ugaliin ng mga negosyante ngayong panahon na to? Negosyante talaga, ano? Hindi naman ganun kalaki yung negosyo ko, no? Malit man malaki, sir, yung mga Negosyante negosyo. pa rin. Yung negosyante. Hindi, actually yung ano, Lahat naman nagsisimula sa siguro yung proper handling ba, yung para mapalago mo siya o mapanatili mo siyang ganon. Siguro tutukan mo lang siya. Tignan mo kung ano yung mga nagiging problema palagi, kung anong nagkukulang sa'yo. Yun ang punuan mo siguro. So, importante siguro yung kumuha ng feedback sa mga customers. Oo naman, number one yan. Kung ano yung sinasabi nila. Actually sila yung nagbibigay ng info sa'yo eh. Hindi naman ikaw mismo makakaisip nun eh. So ano yung nagustuhan mo naman dito sa sasakyan na to, sir? Aside sa presyo, Aside sa napaka-affordable. Sobrang affordable. sobrang affordable na presyong sabi nila, presyong hatchback lang na kotse. Tapos yung MPV ka na. Ano siya? Yung handling yung handling ng sasakyan, napakalambot niya, yung clutch, auto-manual siya, pero parang automatic. Kung pansinin mo, ginaguide niya ako. Ginaguide niya ako kung naka-tresera ka, o kaya kung kailangan mo na mag-shift ng 4th gear, ayan naka-guide siya. Para din siyang automatic. Pero manual lang siya. Yun unang nagustuhan ko. Tapos, naka-push button na siya, digitalized na lahat, ang panel, controlled niya. High-tech na siya. High-tech na. Ang gagandahan sa kanya. How about sa ano naman, sir? Sa airflow, anong masasabi ninyo? Sa aircon gano'n, ay sobra. Malamig siya. Siguro mga 4 na mahilig sa sasakyan na yung naisakay ko rito. Sabi nila, malamig yung sasakyan. Maganda. Okay yung Kasi pansin ko meron siyang control na din dito sa aircon dito, sa likod. dito sa meron likod. siya. Tapos meron din sarili na din siyang control, may USB slot din siya dito sa second row saka sa third row. Meron na din siyang power outlet. So, Oo. Meron. diba dito? So, kahit nasa likod sila, nakakapag-charge yung mga Oo. bata kung gusto nila mag-charge. So, ideal Walang din agawan siya ng for pwesto long sa drive. pag-charge. Wala. Oo. May kanya-kanya silang power port. So, di ba dati nung bata tayo, ewan ko sa inyo, pero nung kami, pag nasa likod ka ng sasakyan, parang nakikiusap ka pa na yung aircon dito naman. Oo, ano naman, pakilakasan. Ngayon kanya-kanya na Pero sila. ito hindi na. Galing yung pagkaka-design niya. Kung gaano nyo katagal gamitin yung sasakyan sa isang araw, tapos kung gaano din yung efficiency niya when it comes to fuel. Oo. Sa fuel, actually ito pag pinaandar ko siya ng umaga from 7 in the morning, siguro papatayin ko siya hanggang 8 o'clock na ng gabi. Dire-diretso yun hindi So, tumitigil. 13 Promising, hours, ha? totoo yun. Dire-diretso. Kasi sa trabaho namin, kailangan dire-diretso din, hindi naman pwedeng tumigil. Kumakain lang kami sa loob ng sasakyan din. Oo. Naka-aircon kami. Hindi na kami bumababa. So, paano yung efficiency ng fuel niya, sir? So normally Ano din sa napansin nyo? oras na yun, 12 hours Oo, na 12 drive. hours. More Siguro than 12 nakaka-consume lang ako ng mga ilang litro lang. Kayang-kaya pa rin, oo. Hindi siya ganong kalakas. Hindi siya ganun. Oo, hindi siya ganong kalakas. Nandun na sa kanya. Napaka-convenient. Nasa kanya na lahat. Nasa kanya na daw. Nasa kanya na lahat. Ang sasakay na lang ang wala. Meron na tayong deliver ngayon dito. Okay. Papakita ko sa inyo kung paano pag-deliver. Alright.
kasi 'di ba maraming definition eh. Para sa akin kasi pagka na-achieve mo na yung goal mo, success in life, nagawan mo ng paraan yung pangangailangan ng mga anak mo, ng pamilya mo, na-provide mo sila ng kailangan nila. Feeling ko yun ang success para sa akin. At syempre, yung journey mo nga towards success, sir. Papunta doon. Itong mga negosyo mo, no? Maliliit pa lang, pero alam mong ito yung way para mas dumating ka pa dun sa rurok ng tagumpay. Masasabi mo ba na marirekomenda mo sa mga kaibigan mo? Well, aside from yung Changhe, yung Service. brand itself, yung service, di ba? Oo naman. Sa service naman, pagkatawag mo lang, meron kang unwanted noise, meron kang narinig, meron kang hindi mo naintindihan sa sasakyan, tumawag ka lang sa kanila at masasagot ka naman nila kagad kung anong gagawin mo. Malaking bagay yun, Nicolette, kasi di ba, minsan yung frustration mo minsan nagagaling dun sa feeling mo hindi ka inaasikaso, pero magandang marinig kay sir na isang tawag lang may staff kagad na mag-a-assist. So, hindi natatapos dun sa pagkabili mo ng sasakyan, pinabayaan na. So, laging nandyan yung after nandyan sales service nila. Parang kapamilya mo na rin sila, yung service nila. Actually, nakita ko nga kanina nung paano sila magkwentuhan, parang close na close Sila ni sir, oo. Guess what? You can take home your Changhe Journey M60 for as low as 18,000 pesos all-in down payment. For 699,000 pesos, it's all yours. Swerte tayo dahil for the whole bare months ang promo na yan. Plus may free 1-year periodic maintenance service and 1-year emergency road assistance. San ka pa? Ready to change your drive with the M60? Visit Changhe Automobile Pampanga, Jose Abad Santos Avenue, Macabacle, Bacolor, Pampanga. Contact their helpful sales representatives with these numbers. Mr. Philip De Leon, Miss Mermia Garcia, Mr. MR Dabu. Follow their Facebook page, Changhe Automobile Pampanga. Value for money talaga itong Changhe M60. Samahan niyo ulit kami next Saturday at 8:30 PM for our next episode. Let us know in the comments kung anong sasakyan ang gusto nyong i-feature namin. Make sure to subscribe to CLTV36 because we will be presenting more videos of different brands which might be your next drive. I'm Ariel De La Cruz, I'm Nicolette Henson Hizon. and this is Stories on Wheels.